Magandang araw Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Ang topic po natin ngayon ay ang 5 piso, year 2006 sa ilalim ng BSP series. Bago ang lahat ay nais ko muna kayong batiin ng isang magandang umaga, magandang tanghali at magandang hapon sa inyong lahat. Good day everyone! Shout out muna sa mga magigiting nating OFW. Shout out din sa mga senior citizen natin dyan at shout out din sa mga silent viewers. Ayan, shout out din sa aking mga kabarya at mga coin collector. Ayan, shoutout sa inyong lahat dyan. At special shoutout kay Tolit Sulayaw dahil sa kanya nanggaling ang baryang ito na 5 peso. Ito yun. 5 peso BSP series na may taong 2006. Ayan, sa kanya nanggaling ito. Ayan, medyo may kalumaan na ang baryang ito pero ayan, kita pa naman yung taon niya. Ayan. Ayan, sa kanya ko nabili itong 5 peso 2006 BSP series kay Tolit Sulayaw. Ayan, maraming salamat sa iyo Tolit Sulayaw. Ayan. Napakahirap na hanapin ang baryang ito. Ayan, kung titingnan mo dito sa record ng numista, ayan, ipapakita ko sa inyo, nakatala. Ayan, nakatala dito sa numista. Ayan, ito yung 5 peso BSP series. Ayan, from 1995 hanggang 2017. Ayan. Ayan, 1995, 1996. Ayan. Ayan, makikita mo dito ang record ng numista. Ayan, dadako tayo doon sa 2006. Ayan. 2006, ayan, nasa 0.3% na lang ang nakatala dito sa numista. Kaya napakahirap na hanapin itong baryang ito. Ayan. Ayan. Hanggang 2017 ito. Ayan. Ayan, ito yung 5 peso na BSP series. Ayan. Ayan. Sa mga ganitong klaseng barya, kung titingnan mo, ayan, medyo may kalumaan na itong baryang ito. Siguro nasa very good lang ito. Pag mga ganitong barya, siguro nagkakahalaga ito ng siguro mga 1,000 hanggat 1,500. Pero yung mga magagandang klase nito, ayan, may mga coin collector na bumibili nito. Pag magandang klase, nagkakahalaga siguro mga 2,000 hanggang 3,000. Ayan, depende sa pangangailangan din ng isang collector. Ayan, at nagdidepende din sa klase ng baryang ibebenta mo. Ayan. Pero sa ganitong klaseng barya, pwede nang mabili ito hanggang nasa 1,000. Ayan, 500 hanggang 1,000 kasi medyo hindi na ganong kagandahan ng baryang ito. Ayan, pero ayan, pwede pa naman. Ayan, ang hirap nga hanapin ng baryang ito kaya binili ko na. Ayan. At i-share ko na rin sa inyo ang aking koleksyon na 5 peso. Ayan. Ayan, 1995.
96, 97, ayan, 98, 99, 2000, 2001, 2002, 3, 4, 5. Ayan, mukhang 2006 ano. Ayan. Ayan, wala pa akong 2007 at 2008. Ayan, sa mga mayroong 2007 at 2008, ayan, i-PM nyo lang ako. Ayan, isend nyo sa akin yung picture. Ayan, yung link nasa description box. Ayan, 2009, 2010, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ayan. Nangangailangan po ako ng 2007 at 2008 at kung may maganda rin kayong 5 peso na 2006. Ayan. PM nyo lang ako. Ayan. Ayan. Shout out at maraming salamat uli kay Tolit Sulayaw dahil sa kanya nanggaling ang 5 piso ko na 2006 BSP series. Ayan. Sa mga nag-subscribe sa aking channel, ayan, maraming salamat. At sa mga bago kong viewers, paki-like, share, at subscribe. Pindutin na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos mabalos.